Today's lesson is everyday problem solving. When you do problem solving, common sense lang naman, ito yung tatlong dapat yung siguradong gawin. First, make sure you understand the problem. Next, you solve the problem. And lastly, you check if your answer makes sense and if it satisfies all the requirement of the problem. In today's lesson, we will be discussing 4 math skills that you need in the everyday world. Next meeting, meron uling 4. So the first one is data extraction and processing. In the modern world, sobrang daming pieces of information na ibinabato sa atin, pero hindi lahat yon ay mahalaga sa atin. Minsan, madalas, dapat alam mo kung ano yung piece of information na makakatulong sa iyong point of concern. So, let us look at this example. A toll road has queues of traffic at each payment booth and the bypass for motorcycles as they are free. The prices are as follows. The time taken for each vehicle is almost entirely taken by handing over cash, waiting for the receipt and change, and for the attendant to raise the barrier. Trucks are 3 times the length of cars, and vans are twice the length of cars. Which queue should you join to have the quickest transaction? Okay. Ano ang problem natin sa example na ito? We are looking for the queue of quickest transaction. So, balikan natin yung mga given. Ang daming sinabi sa atin katulad nitong motorcycles are free. Hindi naman yan mahalaga sa atin. At ganun din yung individual prices. Even the length of the vehicles, lahat ito ay hindi mahalaga pagdating sa transaction. So ano lang ang concern natin? Ang nagpapatagal sa transaction ay yung mismong handing over cash, waiting for the receipt, and raising of the barrier. So kahit gaano kahaba pa yung sasakyan, ang bulk lang ng transaction ay yung ito. So, saan tayo pipila para pinakamabilis ang ating transaction? Doon tayo sa may pinakakonting sasakyan. Kasi mas konting sasakyan, mas mabilis yung total time for the transaction. So, sa A, meron tayong 5 sasakyan. Sa B ay merong 4. C ay merong 5. And D ay merong 6. In fact, option D is very interesting kasi sobrang ikli niya, pero hindi yun yung pipiliin natin kahit maikli siya kasi nga kahit maikli yan, matagal yung transaction. So, the best option is B. So, for the next example, tatakpan ko muna yung sagot. Okay. Example 2. The second skill that you need to learn is to search in an organized manner. Consider the example. The farthing used to be the smallest coin. Ito, hindi mo to kailangang alam kung ano siya, pero sa Britain, yan yung coin of lowest value. Items in the market could be priced at a fraction of a farthing, but the amount will always be rounded up to a whole number. For example, kung ang iyong binili ay 0.1 of a farthing, that will always be rounded up. So, kunwari, ang iyong binili ay 2.001 ang presyo, automatic yan ay i-round up to 3. Question. You know that you can get 2 sparrows for 1 farthing and 5 sparrows for 2 farthings. How much is 1 sparrow? Okay. At kapag may nakita kang ganyan, ang instinct mo agad ay subukang isolve yung presyo ng isang sparrow. Based on, tawagin natin tong sentence 1, based on the phrase 1, 2 sparrows for 1 farthing, I will not use an equal sign kasi hindi natin alam yung exact price. I will use an approximate symbol kasi may mga rounding up na nagaganap. So that means kung ang 2 sparrows ay 1 farthing, siguro, ang 1 sparrow ay
0.50 of a farthing. Pero, mali yan. Paano mo nalamang mali? Kasi kapag may 5 sparrows ka na, so we just multiply by 5, 0.5 times 5 ay 2.5 farthings. This will be rounded up. Pero ang sinabi dito ay 2 farthings, hindi 3. So yung 0.5 na initial hula natin ay mali. So ano ang ating pwedeng gawin? Let us look at the second given. Tawagin natin itong sentence 2. If 5 sparrows costs 2 farthings, magkano ang isang sparrow? I-divide lang natin both sides by 5. 5 divided by 5 ay 1 sparrow. 2 farthings divided by 5 ay 2/5 of a farthing. Convert that to decimal, yan ay magiging 0.4 of a farthing. Pwede bang yan ang presyo ng isang sparrow? Tingnan natin. Kapag naging 5 sparrows ang iyong binili, you just multiply 0.4 by 5, it becomes 2. So, consistent siya sa sentence 2. Pero anong masasabi natin sa sentence 1? Pag dalawa ang binili natin, so, dodoblihin lang natin to, it becomes 0.80. Yan ay 1 farthing. Tama naman, consistent sa sentence 1. So, this is a possible answer. Nakahanap tayo ng isang possible presyo ng sparrow. Maybe 1 sparrow costs 0.4 of a farthing. Yan lang ba ang tanging sagot? And the answer is no. Marami pang ibang pwede. Halimbawa, let us go down. Sana mag-gets nyo na walang sense mag-go up. Bakit? Kung ang 1 sparrow ay a bit higher than 0.4, so kunwari na lang 0.41, the moment na bumili ka ng 5, you just multiply this by 5, pwedeng i-calculate, that becomes 2.05. But remember, we always round up. So ito ay magiging 3 farthings. Hindi na siya consistent with sentence 2. So this is impossible. So meron tayong natutunan. Ibig sabihin, the price of a sparrow, ilagay natin dito, the maximum possible price is 0.40 farthings. Yan na yung pinakamataas na pwede niyang presyo. Ang ibig sabihin nito ay less than or equal. So, pwede siyang equal. Pwedeng 40 or pwedeng below. Ang tanong ay, what's the lower bound? Ano yung pinakamababang presyo? So, subukan nating bumaba. Kung 0.4, try natin si 0.3. Again, this is organized searching, so talagang may trial and error involved. So, kung ang isang sparrow ay 0.3, ang dalawang sparrow, dapat consistent siya sa sentences 1 and 2, sa requirements 1 and 2. So, ito ay 0.60 farthings. Round up, it becomes 1 farthing. So, okay naman. Pero pag 5, let us multiply. So, isa ay 0.3. Kung 5 ay i-multiply lang by 5, ito ay 1.50. Again, we round up. Yan ay 2 farthings. Consistent naman siya. 5 sparrows, 2 farthings. So, ibig sabihin, 0.3 is also a possible price. Any price between 0.3 up to 0.4 ay pwede. The next question, pwede pa bang bumaba? I-try natin. Paano kung baba tayo ng 0.1 ulit? Kung ang 1 sparrow ay 0.20, ang dalawang sparrows ay 0.40, we round up, yan ay 1 farthing, so that's consistent with sentence 1. Ang 5 sparrows, i-multiply ito by 5, 0.2 times 5 is 1. And wala nang rounding off na magaganap kasi whole number na yan. It is inconsistent with the second requirement kasi ang 5 sparrows daw ay 2 farthings. So that means 0.2 is too low. Pero sana magets mo na may natutunan tayo kasi 0.2, pag ang presyo ng isang sparrow ay 0.2, ang presyo ng 5 ay exactly 1. Pero pag dumagdag ka lang ng konting-konti sa 0.2, halimbawa 0.21 of a farthing, pag bumili ka ng 5, so i-calculate na lang, 0.21 times 5 ay 1.05 farthings. But we round up. So ito ay magiging 2 farthings. It is now consistent with the second requirement. So what's the moral of the story? 0.2 is not allowed.
But any value above 0.2, kahit konting dagdag lang, ay acceptable na. So that's our answer. Pag yung presyo ay mas malaki sa 0.2, pero hindi pwedeng 0.2, kaya wala siyang ganito. It's just 0.2 is less than the price. Strictly less than. Pero pwedeng umabot ng 0.4, pero anything beyond ay bawal na. So that's our final answer. The price of one sparrow should be more than 0.2, but it cannot exceed 0.4. Pwedeng 0.4, pero bawal nang lumagpas sa 0.4 para masatisfy yung dalawang requirements. Okay, next example. Another skill that you need to learn in the modern world is consolidating data. Pwedeng one piece of information can be presented in multiple ways. Pwedeng i-present siya as text, as graphs, or charts, or pwede rin siyang i-present as a table. Dapat kaya mong, dahil iisang data lang naman yun, iba-iba lang yung pagkakapresent, dapat kaya mo silang i-match. No? So, let us look at this example. A mechanic earns $40 a day, so mahalagang information yan, and is given a bonus on each day that he produces over 100 components. Pag lumagpas ka ng 100 components, meron kang bonus. The bonus is paid, and by the way, sana nakita niyo yung ginagawa ko, habang binabasa ay ina-analyze natin siya. That's part of understand. The first step. Ito yun. Saan ba yun kanina? Ito. So, make sure you understand the problem. You get a bonus of $5 for every extra complete group of 10 that you produce. Ibig sabihin, pag nakaproduce ka ng 100, wala kang bonus, $40 lang yun. Pag nakaproduce ka ng 10 na extra, meron kang $5. Pero it should be a complete group of 10. Ibig sabihin, pag nakaproduce ka ng 9, so 109 ang nagawa mo, so may 9 extra ka, walang bonus yon. Okay, tuloy. So, underline natin. You get $5 for every complete group of 10. So, meron tayong 6 days. So, ilista natin. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday. On Wednesday, he earned $10 bonus. So, 40 plus 10, that's $50. And double this bonus on Friday. So, sa Friday ay naka-20 na bonus siya, pero may base na 40. So, sa Friday ay naka-60 siya. On Tuesday, he produced 19 extra components. Okay, magkano ang magiging bonus niya kung 19? Remember, dapat makabuo ka ng groups of 10. Ilang groups of 10 ang makukuha mo sa 19? Isa lang. Kasi kung dalawang groups of 10, dapat 20. Hindi umabot. So, you only get one group of 10. So, ang bonus mo ay 5 lang. So, on Tuesday, kumita siya ng 45. May extra na 5. But only 8 on Thursday. Again, hindi umabot ng 10. So, ibig sabihin sa Thursday, wala siyang bonus. Monday's bonus was $5 for 17 extra components. Okay, so may 5 na bonus, so 45. And on Saturday, he felt tired and did not produce any extra component. So, base lang, 40 lang. Which of the following graph will be the best representative for this table? Okay, so ano yung mga key features ng ating graph? So, ito, halimbawa, the first 2 days dapat pantay. The fourth day, ibang shape. The fourth day and the last day dapat pantay. Tapos yung pag pumunta ka sa third day dapat tumaas, pero pag pumunta ka sa fourth day dapat bumaba. And the largest amount ay mangyayari sa fifth day dapat. Okay, tingnan natin. Monday and Tuesday dapat pantay. So, okay. Next day should be longer, okay. Next day should be the shortest, 40. Tama naman. And dapat kapantay niya yung Saturday. Tama rin. And yung Friday, dapat ang longest, 60. Tama naman. So, mukhang ang sagot natin ay A. Pero hindi pa natin sure kasi baka yung iba ay okay pa rin.
I-check lang natin. Monday and Tuesday dapat pareho. Monday and Tuesday. Hindi na siya pareho agad. So, we can already eliminate B. Si C naman ay okay din. Pantay, humaba, umikli. At pantay itong Thursday and Saturday. Pero sobrang haba naman itong Friday. Kung mapapansin nyo, the second largest amount is 50. Yun ay mangyayari sa Wednesday. Halos doble niya na yan, no? Halos doble na para marating ito. So, ito ay around 100 na siguro. Hindi naman ganun. 60 lang. So, we can eliminate C. Si D naman, you can already eliminate D kasi dun sa 1, 2, 3, 4, 5. Dun sa Saturday, wala man lang siyang nakuha ni isa. Hindi naman ganun. Sa Saturday, wala lang bonus. Pero may 40 pa rin siya. So, we can eliminate D. The answer is A. For the last example, okay. Sa lesson for the day, siguro ito na yung pinakamahirap. Kasi kailangan ng creativity. Takpan natin yung sagot muna. And by the way, pasensya na kasi gumawa ako sa PowerPoint ng lesson natin. Kaso hindi yung mga annotations, kasi bumili ako ng kwento lang. Sa drawing board, digital drawing board, ito ipakita ko. Itong digital drawing board. Kaso, hindi tugma yung timing niya, yung sinasabi ko sa sinusulat, hindi siya nagtutugma. Hindi ko alam kung bakit. So, back to basics lang muna ako na printed muna. In next meeting, ito try kong PowerPoint na. Okay. Dito sa example na ito, pinakamahirap kasi kailangan creative ka. Hindi na lang siya basta extracting information. Dun sa mga examples kanina, halos wala ka namang ginagawa. Konting modification lang. Dito, may creative step na kailangan. Disclaimer sa item na ito. So, sasabihin ko na agad. Sa item na ito, number 1, medyo mafe-feel mo na parang magical yung solution. Na parang saan nanggaling yung mga numbers na yun? Or bakit ganun ginawa? Ganun naman kapag first time natin matutunan ng isang bagay, di ba? So, halimbawa, natututo ka palang magbike. Pag hindi ka pa marunong magbike, parang feeling mo sobrang galing nung mga nagbabike. Pero pag marunong ka na, second nature na lang siya sa'yo. So, ganun lang talaga. Masasani din kayo by answering the quiz online, tapos panoorin ulit itong video kung kailangan. Mas magiging confident ka na kaya mo na rin siya gawin next time. Okay, isa pa. In this example, and expect nyo na rin sa mga susunod na araw, I can only explain so much. Ibig sabihin, kailangan mong i-convince din ang iyong sarili. Kasi kahit gaano ko kalinaw siyang i-explain, part of the imagination, part of the magic ay dapat manggaling sa iyong sariling isip. Okay, so hindi ko siya maisusubo sa unlike dun sa previous example na parang medyo na-explain ng malinaw. Pag kailangan ng creative step, expect mo na kailangan siya ng parang time to digest. So hindi mo siya agad maiintindihan. Kung kailangan makipag-usap sa kaibigan or kung kailangan ipa-explain uli, just comment down below sa video na ito para mas maipaliwanag ko kung saan ka nalito. Okay, so with that said, wag mo i-expect na magigets mo siya agad. May mga magic steps. Pero I will try my best to explain as clearly as possible. Okay, game. We have 3 cyclists cycling along identical circular tracks. So ito yung 3 tracks. Umiikot sila dyan. Each track is 1/3 of a kilometer in circumference. So yung isang buong ikot ay 1/3 of a kilometer per round. The 3 tracks meet in the center as shown on the right. Ito yun. Each cyclist rounds at a different circle. Okay. The first cyclist travels at 6 kilometers per hour. So si cyclist A, 6 kilometers per hour. Cyclist B travels at 9 kilometers per hour. And C at 12 kilometers per hour. Initially, they start at X at the same time.
how long will it be before they meet at X again? Okay, so, paano to isa-solve? Nung una ko itong nakita, hindi siya obvious sa akin, kaya ang dami kong sinolve. Pero yung ipapresent ko sa inyong solution, ay ito na yung parang refined solution. Pero expect nyo na sobrang dami kong scratch paper nung sinasagutan ng problem na ito. Okay, so paano? Ang naisip ko ay, consider the number of kilometers that they will travel in 1 hour. So this is the magic step number 1. In 1 hour, ilang kilometers ang matatravel ni A? Since 6 kilometers per hour siya, in 1 hour, makaka 6 kilometers siya. Hindi naman ganun kahirap. Si B and C, ganun din. 9 and 12. Next question. Yang 6 kilometers na yan, ilang rounds ang katumbas niyan? Ilang ikot dito? Well, sabi dito, ang isang ikot ay 1/3 of a kilometer. So, ang 6 kilometers ay, sige, pag-isipan, ilan? Kung ang kunwari, pasimplihin natin, ang isang round ay 1 kilometer kunwari. Kung 1 kilometer ang isang round, 6 kilometers ay katumbas sa 6 rounds. Pero hindi siya 1 kilometer, mas maikli. 1/3 of a kilometer lang. So that means makaka-3 ikot siya sa bawat kilometer. Sa isang kilometer, 3 rounds, 6 kilometers, yun ay 18 rounds. Paano nakuha yung 18? If you want to be technical, ito yung formal solution. Kasi ang isang kilometer ay 6 kilometers divided by 1/3 of a kilometer sa bawat ikot. Kumbaga, isipin mo, kunwari, 6 kilometers, kunwari ang isang ikot ay 2 kilometers. You just divide by 2, 3 ikot. Pero hindi 2 kundi 1/3. So, yan yung makukuha natin. Pero remember, ang division ay magiging multiplication, get the reciprocal, you get 18. But again, sa subject natin, ayaw natin maging technical. Hanggat maaari, we analyze things without being too technical. Tama naman, kasi ang 1 kilometer, 3 ikot yun Kasi 1/3 of a kilometer, isang ikot. So, i-times 3 mo lang yan. Times 3 ay 1 kilometer, 3 ikot. Pero hindi yan 1 kilometer, kundi 6 kilometers. So, yan ay 18 na ikot. And ganun din si B. Sana makita niyo yung pattern nyo ay just multiplying by 3. So, ito ay 27 na ikot at ito ay 36 na ikot. Okay, so that's magic step number 1. Anong ibig sabihin nito? Sa isang oras, si A ay makaka-18 na ikot. Si B ay makaka-27 na ikot at si C ay makaka-36 na ikot. Malalaki ang numbers na yan. No? Sa isang oras kasi yan ang daming ikot na magaganap. Ang tanong ay, and by the way, after 1 hour, sana magets yun na nasa X uli silang lahat. Tama, no? Kasi si A, kunyari ito si A, makaka-18 na ikot siya after 1 hour. So, after 18 na ikot, nandito siya sa X. Si B ay ganun din. After 27 na ikot, siya ay nandito sa X. At ganun din si C after 36 na ikot. So, after 1 hour, for sure, magtatagpo sila sa X. Nagsimula sila sa X. After 1 hour, nasa X uli sila. Pero, hindi yun ang tanong. Ang tanong ay, when is the next time? Kung nagsimula sila sa X, how long will it be before they meet again at X? They will meet after 1 hour, pero hindi yun yung shortest time. Ang tinatanong ay kailan uli yung immediate na mag-meet sila. So, paano to gagawin? The magic step number 2 is to reduce these numbers. Sana maramdaman mo na lahat sila ay divisible by 9. I-divide natin sila by 9. We get divide by 9, so ito ay maging 2 rounds. Divide by 9 ay 3. And divide by 9 ay 4. Ano ang ibig sabihin nung pag-divide natin by 9? Ibig sabihin, sa bawat dalawang ikot ni A, so dalawang ikot si A, makakatatlong ikot si B. And by the way, pag sinabing ikot, that means nasa X na uli sila. So after tatlong ikot ni B, sa time na yon makaka-4 na ikot si C. So, itong dalawang ikot ni A, tatlong ikot ni B, 4 na ikot ni C,
same amount of time yon. And that makes sense kasi mas mabilis si C kumpara kay B at mas mabilis si B kumpara kay A. At pag nangyari yan, nasa X sila kasi nakabuo sila ng isang buong ikot. Sige, ulit ha. After 1 hour, si A ay makaka-18 na ikot, si B ay makaka-27 at si C ay makaka-36 sa loob ng isang oras. At after 1 hour, sila ay nasa X. Pero hindi yan yung shortest time na magkikita sila sa X. Ito yon. Dahil yan yung, ang technical term ay yung LCM, the least common multiple of 18, 27, and 36. Kaya siya magic step na parang paano maiisip na LCM? Dapat maisip mo na 2, 3, and 4 cannot be reduced any further. Kasi halimbawa, dinivide mo lang siya by 3, kunwari. 18 divided by 3 ay 6. 27 divided by 3 ay 9. 36 divided by 3 ay 12. Ito ay divisible pa rin by 3. So, hindi mo pa nasagad yung pwedeng, yung pinaka wala ng common. Dito, si 2 and 4, meron pang common na 2. Pero pag sinabi mo si 3, wala ng common. So, ito na yung shortest, smallest numbers na pwede. I-divide, maximum na si 9 para maging integers pa rin sila. Okay, so ulit. That means, after dalawang ikot ni A, nasa X siya, ang nangyari kay B ay 3 ikot. So, nasa X din siya. At si C ay 4 na ikot. Nasa X din siya. So, sige. Kung may questions, paki-comment na lang. Next question. Ano ang ibig sabihin nitong 9 na ito? Remember, ito yung magtatagpo sila dito sa gitna. Pero in 1 hour, 18 times na mag-iikot si A. Hindi lang 2. So, that means, itong chunk na ito, that will happen 9 times. Tama ba? Ilang 2 rounds ang kailangan para maging 18? You need 9 copies. Ilang 3? Dapat 3 times 9 ay 27. 4 times 9 ay 36. That means itong pangyayari na ito sa loob ng isang oras ay mangyayari 9 times. Okay, so what's the ultimate answer? Sa loob ng isang oras, which is the same as 60 minutes, sila ay magtatagpo 9 times. So, this is the answer na. Kasi, yan, sa loob ng isang oras, magtatagpo sila sa X 9 times. So, ang tanong ay, what's the first time na sila ay magmi-meet? So, i-divide na lang natin. Ito ay magiging 54 divided by 9 ay 6 minutes with a remainder of 6 over 9. So, 6 minutes and 6 ninths. Pero pwede i-cancel yan. Magiging 2/3 lang yan. 2/3 of a minute. Pero merong 60 seconds sa isang minuto. So, i-cancel natin. 60 and 3. Common factor is 3. It becomes 20. So, yan ay 40 seconds. So, this is the final answer. That means, after 6 minutes and 40 seconds, sila ay magtatagpo sa X. And after another 6 minutes and 40 seconds, magtatagpo na naman sila sa X. Sa loob ng isang oras, that will happen 9 times. In fact, if you multiply 6 minutes, 40 seconds by 9, i-check lang natin. 6 minutes, 40 seconds. Ang claim natin ay 9 times sila magtatagpo in 1 hour. 6 times 9 ay 54 minutes. 40 times 9 ay 360 seconds. But 360 seconds, pag ginawang minutes, i-divide by 60, yan ay 6 minutes. So, tama. 54 plus 6 ay 60 minutes. Tama. Kung 9 times sila magtatagpo, mangyayari yon in 1 hour or 60 minutes. So, our answer really makes sense. So, again, kung nalito, mag-comment na lang sa baba.